Ang akala ng isang lola nasa maayos na kalagayan ng apo niya, pero taliwas pala ito sa katotohanan. Ang kwentong aksidente lang daw ang pagkapaso ng bata, hindi uubra kay lola. Dulot kaya ito ng hindi inaasahang pangyayari, pagpapabaya o galit na nabunton sa bata. Umiiyak sa sakit ang 10 taong gulang na bata na si J.J. Hindi niya tunay na pangalan. Walang tigil daw kasi ang pagkirot ng nalapnyos niyang balat sa mukha, braso at likod. Ang rason sa pagkakapaso ng kanyang katawan, sinadya raw siyang buhusan ng kumukulong tubig. May 23, isang child abuse report ang natanggap ng City Social Welfare and Development Office o CSWDO ng General Trias, Cavite mula sa isang concerned citizen. May nag-report na concerned citizen na may abuse na bata. Pinapuntahan ko po sa aming staff. Ngayon po nakita nga nila na may sugat nga si JJ. At ang ginawa nila, dali-dali na dinala sa CSWD muna. So after nun, dinala po sa hospital. Pagkatanggap ng tawag, agad na pinuntahan ng mga taga-barangay si JJ. Nang ipamediko-legal ang bata sa City of General Fias Medicare Hospital, makikitang hindi lang pala second-degree burn ang natamo ng bata. Lumalabas din na marami siyang peklat sa iba't ibang bahagi ng katawan. Kung makikita nyo, from chest, going pababa, panay-kurot po yan. Pinakamalalaak na po yung pinakalikod. Kasi both side po yung meron yan. Sa pahintulot ni Glenda, lola ni JJ, na siyang tumatayong magulang ngayon ng bata, nakapanayam ko ang musmos. Binanlian ka? Ano ibig sabihin? Bago po ako banlian po, hinahanap niya po yung nail cutter po. Pinapahanap po sa akin, hindi ko po makita. Inalukat na po yung bahay, hindi pa rin po makita. Okay. Ayaw niya po nang may nawawala po siyang gamit. Gamit niya po yung nail cutter. Okay. Naiwala ko po. Yun po, doon po nagsimula yung galit niya po hanggang sa nagpainit na po ng tubig na mainit. Okay. Saka po ako binuhusan. Isang 10 taong gulang na bata ang nagtamo ng matitinding paso sa katawan matapos daw banlian ng kumukulong tubig. Nang makapanayam ko ang batang si JJ, hindi niya tunay na pangalan. Sa pahintulot ng kanyang lola Glenda, inamin niya na si Alex, na bagong live-in partner ng kanyang ina na si Camille, hindi nila tunay na pangalan ang maikagagawan. Madalas ka ba niya saktan? Minsan po kapag may kasalanan po at hindi ko po nasusunod yung sinasabi niya po. Ano ginagawa niya sa'yo? Napapalo po, nakukurot po dito po. Kwento pa ni JJ, siya raw ang laging inuutusan na maglinis ng bahay na kanilang tinutuluyan. Ako po yung naglilinis po ng bahay, litter box po muna. Ni-scoop ko po yung dumi, tsaka po magwawalis ng paso. Okay. Yun na po, maghuhugas din po ng pinggan. At nang tanungin kung paano siya napaso. Paano ka binuhusan? Pag ganun po, dumaan po dito, tapos lumampas, bumaba po pag ganun. Ang nakababakala, matapos malapnos ang mukha, braso at halos buong likuran, hindi pa agad dinala sa doktor ang bata. Ginawa niya po, ginamot niya po yung aloe vera, ginanon-ganon niya po. Yung laman, kinaskas-kaskas niya po. Hanggang sa hindi pa po yan galing. Nilagyan po rin po ito. Isang overseas Filipino worker sa Middle East ngayon ang ina ni JJ na si Camille. Pero bago makapag-abroad, kay Glenda, lola ni JJ, pinaalagaan ni Camille si JJ habang nagtatrabaho ito bilang kasambahay. Ako po naging alaga mula 1.5 years hanggang sa 9 years old po. Nag-apply po siya sa DH sa abroad. Pero kalaunan, taong 2023, sa live-in partner na raw, ipinaubaya ni Camille si JJ. Ihiramin nga daw si JJ at ipapasyal daw at ipamimili. Ihatid na nga daw, sabi daw nito si JJ, ay ayaw na niyang pumunta doon sa aking anak. Hanggang doon lang po, wala po kaming kontak. Kaya naman hindi rin daw lubos akalain ng lola ng bata na makalipas ang ilang buwan na walang kontak sa kanyang apo ay makatatanggap siya ng isang malungkot na balita. May 23, tumawag yung aking anak na nasa may kawayan at nag-iiyak. Ako ay papungal pa alam. Ako kasi may sakit sa puso eh. At nagpumilit po ako sabi sa akin ng anak ko nga eh, kaya nyo ba? Sabi kayo, oo, kaya ko, bakit baka? ay gusto ko makita si JJ nga. Pinakita yung picture na talagang bagong banli na pagampaga ang mukha. Maraming salamat sa panonood, mga kapuso. Para masundan ang mga reklamong nasolusyonan ng resibo, mag-subscribe lamang sa Jemy Public Affairs YouTube channel.